Nako eto Matindi ang ano? Matindi ang sinasabi ni Senadora Bisa Ontiveros dito kay um Pastor Kebloy may hamon sa Filipino workers o OFWs bilang. Wait lang po. Oh, wait lang po. Wait lang, itataas natin yung volume. Ayun. Okay. Go sa kanya at sa kanyang hapon si Senator Riza Hontiveros kay religious group leader Apollo Kibuloy na harapin ang mga aligasyon ng sapilitang pagkuha ng sahod ng Overseas Filipino Workers o OFWs bilang donasyon sa kanya at sa kanya oh! Sapilitan. Ang alam ko po mga kababayan, merong 10%, no? Merong 10% nung iyong kikitain ay eh kumbaga dapat mapunta sa simbahan. Pero ang uh, style dapat diyan, yung kumbaga parang pahapyaw-hapyaw lang, hindi mo talaga pipilitin na eh paano kung ang kinikita ng tao eh kulang na kulang pa talaga para sa pamilya. Di pa po mga kababayan. So parang imbis na magbigay pa ng 10%, eh siguro mas mas sasabihin ng Panginoon na anak, 'wag mo nang ibigay yung 10% diyan ibigay mo na diretso sa pamilya mo kasi mas nangangailangan. No. Pero kung sa pilitang um, panghihingi, pagkuha, ay ibang usapan po yan, mga kababayan. Ano yung hamon ni Sen. Riza? Ang grupo, ayon kay senator Ontiveros, ang mga victim... Oh. Ito daw ayon kay Sen. Riza Ontiveros, our OFWs work 24-7. Totoo po yan, mga kababayan. No? meron po um, uh, ibang nagtatrabaho sa ibang bansa, dalawa, tatlo, apat na trabaho araw-araw para lang po ano, mas makapagbigay ng suporta sa kanilang pamilya dito sa Pilipinas. However, their families get nothing because they being pressured and harassed into giving 90%. Aba, ibang klase yun ah. Medyo mas mataas yun ah. 90% of their salaries to Kibuloy and his kingdom. Malaki na 'yun, mga kababayan. Ano 'yun, 10% ano na lang matitira sa 'yon? Eh siguro 'yung 10% na matitira sa 'yo hindi mo na kayang ipambayad ng renta ng bahay 'yun eh. Di po ba kung 90%, 'yung 10% nga lang eh. Parang mahirap na eh, mga kababayan. Dapat 'diyan kung ano lang po 'yung nasa loob nung ano kung ano yung nasa puso nung magbibigay. Kasi sila po yung may alam nung, um, kung may kapasidad po ba sila na magbigay nung 10% na yon May kapasidad ba sila na magbigay nung ganong amount na yon Walang pilitan. Pero eto, no? sabi nga ni Sen. Sen. Risa Ontiveros, mga kababayan, is 90% tapos parang pilitan pa daw po. oh, Nako po. ng religious leader ay pinilit at hinaras para magbigay Whoa! ng 90% mula sa kanilang sahod para ibigay kay Kibuloy at sa kanyang kingdom. Bilang tugon, itinanggi naman ni Attorney Ferdinand Topacio ang aligasyon laban sa kanyang kliyenteng si Kibuloy at sinabing walang obligasyon ang religious leader na sagutin ang hamon ni Senator Hontiveros. Oh. Walang obligasyon na sagutin ang hamon ni Ontiveros. Sa tingin nyo po mga kababayan, yung sinabi ni Sen. Risa Ontiveros na 90% tapos pilitan. Tingin nyo, um, totoo? Or nadadala na lang si Sen. Risa Ontiveros dahil dito sa, sa issue na to. No? Pero ako, sa pag anilis ako mga kababayan, hindi naman po magsasalita ng ganyan si Senator, uh, uh, Senator Risa Ontiveros, kung wala siyang mga nakakausap, kung walang mga nagpapatunay. Kasi yung 90%, mga kababayan, ang laki na po niyan. No? Sabihin mo na kung dito ka sa Pilipinas, sumusweldo ka ng 20 mil. O, oh, 20 mil. DC mil ang mapupunta dun kay Pastor Kibuloy. No? DC mil ang mapupunta kay Pastor Kibuloy. Mga kababayan. Sabi ni Hari ng Sablay, mga kababayan, ingat sa mga vloggers na gumagawa ng paninira sa mga Duterte Mga dilawan ang nagbabayad sa kanila para sa eleksyon makapasok. Mga dilawan sa Senado, dating DDS, naging dilawan. Paano naman po yung mga, paano naman po si dating Pangulong Duterte na sumisira kay Pangulong Bongbong Marcos, sasabihin, adik, pero wala naman palang katotohanan. Sino ang nagbabayad doon? Yun ang tanong. Di po ba? Yun ang tanong. At saan po ba nag-ugat itong mga to? Eh, Siyempre, yung pagsasalita ni Digong, mga kababayan, na ang ating presidente daw po ay adik, tapos walang maipakitang ebidensya, at lahat po, pati po yung um, Pangalan nito, Pideya O, oh, dinamay pa. Nasa watch list daw ng Pideya Wala namang katotohanan. Sino po ang naninira? Sino po ang naninira? <laughs> Pastor Apollo, Kibuloy, dapat ma-open yung cases ng bata sa Davao noong 2011. Eh, mukhang ganyan na po ang mangyayari mga kababayan niya. Mukhang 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 matutuloy pero ah, ang sa akin, siguro, Pinas, medyo malam. Pero yung kaso, no? Yung kaso, which is, um, kumbaga, bukas naman po yun eh, mga kababayan. Kaya, kaya lang, inansil para mas maraming mga organisasyon, mas madaming mga sangay ng gobyerno sa iba't ibang mundo, ang makialam doon sa kaso. tipo po ba? Kaya pwede nang pumasok ang Interpol, pwede nang pumasok kung sino-sino upang mas mapabilis yung um, pagkaka-aresto daw kay Pastor Kibuloy, mga kababayan. No? Yung paninira kay Sara Duterte, wala ding ebidensya galing sa mga DDS, Ninyo, Barsaga. Eh, sila ang problema nila yon, No? etong channel ko ay eh, problema ko to. <laughs> At sila kung ano man paninira sa tingin ninyo, yung sinasabi nila, eh sila yon, no? Tuloy tayo mga kapatid, mga kababayan, nasa na ba tayo? O oh, yun, 90% mga bossing. Ang laki po nun. Sa akin ha, mga boss. Para sa akin, malamang sa alamang eh, hindi naman po magsasalita ng ganyan. Si Senadora Risa Ontiveros, mga bossing no? Kung wala siyang mga nakakausap na tao. Kung wala siyang mga nakakausap na mga testi testigo, mga kababayan. Kasi ang an laki-laki masyado ng 90% eh. Lalo na sasabihin mo si Pastor Kibuloy ay namumuwersa na humingi ng 90%. Ay nako po. Kailangan merong kang backup diyan, mga kababayan. Pero ganoon pa man, malalaman natin ang mga susunod na kabanata dyan. Sabi ni parang Jigs, Kib sa kalam, Senyor agila mahina. Tatago daw si Kib sa Alliance um, China. Sakay ng ulap at daladala ang pitong Dragon Ball Z. Hi, Ma'am Liz. Ayan, magandang um, umaga pa din sa inyo. No? Nagsama-sama ang mga may kaso sa rally.